Kailangan. Oh, dali, ayun na. Bukas sa'yo po tayo. Tayo, bukas mo lang sa'yo. Okay, Kaya kayong bot. Ay, dyan, balik. Oh, nakaganon, gaganon mo kayo. Boss, yung wire mo, baka masabit sa kanya. Oh, sige, oh, nakaganyan na kayo ha. Oh, sige, ready, 1, 2, ready, go. Tempo lang. Ay, ikot! Iikot, tita, iikot. Oh, sige, dali, Warang ang duster, mga pa. Walang andas.